Good evening. Oh, good evening. Mabagong gising sila. Sarap ang tulog ninyo kanina. Oh. Hey, look at you. Laki mo na sobra. Laki mo na. Yung dalawa mali pa rin. Cute. Ito na. Hello. Cute talaga. Stig yung tsura na itong... Hello, baby. Hello. Uy. Daya. Cute. Uy. Gutom na. Hala, gutom na siya. Hala, gutom na siya. Wala na. Ang cute eh. Pati eh. Sander, gutom na baby mo. Ang cute eh. Hello. Ang cute nila. Ang cute. Ang cute ang dalawa. Baby. Yung isa parang din na baby ay. Baby ko ha? Ang laki ng isa eh. Ito baby talaga to. Bagong baby namin to. Ang cute. Ako, pag natutulog pa. Yan o, ano to, papaano natin. Kakasta, merong tatlong lilipad sa bahay natin. Ay, sus gusto. Asa ito mo ng pagkain to? Ito na. Ito ang pagkain. Lalakad-lakad lang. Ang dami mo na ano. Ang cute. Ang cute. Pwede pa to eh. Kanina to eh. Ang oras. Diba nung pagkadating natin, pinakain ko. Yan na. Kita niyo yung pagkain. Alam ko, ano? Ikaw lang pakain. Ikaw na. Sige, saan pa pagkain? Kasi yung malit na syringe. Pangit yung malit na syringe. Kaya hindi nahihila eh. Buti nga kanina nakuha ko eh. Lumipad. Basa. Ganda ko na ano. Ang cute. Sobrang cute niya guys. Ang cute. Lagyan ko ng ano. Konti, naging konti. Basang-basa eh. Pero yung yan ako na busog. Yan ako yun. Oh, tama na yan. Go. Ang bango niya. Ang bangong baho eh. Babango May siya. ibon. Ang ibon. Yung isa pangit eh. Mabaho eh. Yung kulay orange. Lahat mabaho. Bakit ang amoy? Hindi na. Dak. Si Dak dapat mong papakain Si Dak. Nawala si Dak. Nandun sa kwarto, naglalakad. Lalakad. Nakalimutan kung paano lumipad. Nandiyan si Dak. Nandun. Nakalimutan kung paano ba lumipad. Oh, sus. Ang bait talaga niya. Itong isa na. Nakasikasan niyo. Ay. Hinasikaso baka hinaaway na yan. Hindi ah. Kabait to eh. Naano niya eh. Tutorial kung paano magpakain. Ayun na. Ayun na. Ano po mo na yun? Number 1. Papakita natin si Dak nga eh. Ang pangalan ni Doc Thomas eh. Number 1 eh. Ay, nga pala si... Hindi pala si Doc number 1. Si Mr. P pala yung una. Ay, baby ni Daddy ang cute, umiyak. Cute, umiyak ka lang yun. Ang cute eh. Ang cute niya talaga. Axel, double time na! Sige na, bisa. Kaya, pakainin mo na. Alalayan mo na. May percent ano. Alalay ng pagkain.
Just tanggal na yung ano, lock ko. Tatanggal talaga yan. Nga nga, ayusin mo. Ilang beses na ito, namulog. Hawakan mo siya, tapos pulasan mo para wala masyadong usos. Ang laki niya. Ang laki na nila ah. Galing ko magpakain dyan. Galing mo tayo kain. Grabe, sobrang litan na ito. Dumating sa akin to. Gabasot, kita mo naman may mga ano no. Ang laki na niya Ang laki na agad oh. Lapit ko yung video. Ay, wala pala silang video ng ano. Meron kang video nung ano, nakuha mo sila? Wala akong meron eh. Nasa po na. Hindi nakakatawa mo ganyan. Nakakasakit yan. Sige na, kain na. Wala yung malita syringe. Hindi ko lang kung puti, white o ano siya. Hindi ko kung anong kulay niya. Hindi nga. Para siyang magiging yellow eh. Tingnan, Parang yellow to. din. Ito, Uy, matakaw sus, to. tao talaga. Ito, matakaw rin yung baby eh. Halos ano eh, isang Hmm. syringe. Isang syringe yun, baby pa lang. Ay, nako. Tago natin yung seeds ni Doc. Yung ano lang, si Doc lang makakahanap. Uy, kain ka na, huwag ka niya kumagano. Subukan na yan. Thank you. Parang ano, ito kung magiging kakulay ni Doc. Hindi, dilaw yan eh. Oh, yung isa. Ay, si baby! Nakalimutan ko, sorry. Nakalimutan niya na, sus. Hala. Ang likot naman, ang galit. Ang likot talaga niya kumain. Ang takaw eh. Yung tissue, baby. Gagawin plastic tissue. Ano yung Basta ano? yung tissue. Baby! Baby. Baby, yellow. Oh, yellow. Papansin talaga yung isa malaki. Yung pinakamatanda sa kanila. Oh. Hindi yan Ito ah. na. Subo na. Oh, ayaw mo sumubo yung isa. Baka busog pa. Kanina pinakain ko yung 6 eh. Ano? Busog na. Punas. Nakakuha Ayun, ko baby ito, wipes. Asan? Ayun o. Masosyal naman, baby wipes pa. Yan nga. Masosyal pa kay Doc. Masosyal pa kay Dak eh. Naka-baby wipes pa. Naka-baby wipes pa eh. Oh, may baby wipes. Siyempre, baby wipes para sa baby. Oo. Rasa mo. Yan na po, busog na sila. Hindi pa? Bye-bye. Gutom Ano, malaki na. Ito, yung mga maingay, gutom pa eh. Wait lang. Okay guys, bye-bye.